Good evening mga ma'am. So, andito na kami ngayon. Ayun. Para po nangyari sa inyo. Andito na kami ngayon sa plaza. Asan si Gwen? Kasi magtitreat si Gwen ng aming Gina. Hala! Nakita ay magyapon. Nag-inom sa farm. So we continue di ay? Grabe. Hala. Walang ano. William, ito pala yung mga, William, ito yung mga scholar mo, Kiss ba? Sa lips ba? Damot. So, magpuputrip kami ngayon. Hintay lang namin si... And? Hi. Uy, first time ko mag-a-la carte. Wala, pareho magnong natin ha. Hala. Nahanap din yung kapatid niyo. First time ko mag-a-la carte. Ilong raw? Na magiging baligyan ka lang. First time ko mother. Kadugay mo sa itong sponsor? Wala pa po yung kaibigan naming oso. Ano, first time kita nagawa na kayo? Wala mo treat kayo ninyo no? Ibutan nyo lang ng Miss Orba. Nanan, asik ko andyan. Mamili ako dahil sa Ay, ano ba? Mag-alagad ka pala? First time ko nga. Gusto ko i-try. Magkuha tayo ng proven. Kuha tayo la carte. Diba? Hotdog akin, mami. Duwa ka buok. Yeah. Ay na si Madam. Madam. Hoy, si Madam ba alalayan mo? Para mag-tax. Driver. Madam. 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 Nagigigil ako sa'yo. Uy, ginoo ko. Nanasan mo dito. Sa mami. Video-video nga. Sige ba na, kailangan ko taas ang tanawa siya rin sa walay friend. Sige ba? Bakit solo flight? Batasan kaya wala kay friend. Asa silang Ito, Jigjag Argel? Sa inyo? Jigjag Argel. Hala, oh. Yan lang yung sa inyo. Oh, bakla. Ganap na. Damon sa'yo mo, Dam. Bet niyan tinae. Oh, kay Brenda. Pwede pala yan. Hiwala yung puso. Pwede. Sinasama namin sa atay. Depende sa yung trip. Okay, good. Tapilan niyo siya. Nag-iyan siya. Sabi yung volume mo. Mag-hotdog ka, Dam. Tagpilan ito mo, anak ko. Yan, ganyan. Hotdog ka. Ang bakabalag yan. Mag-proven nga din. Ano na nga lang tayo para hindi na tayo ibang mga pulis. Gusto mo di akong ting dapat yan. Bahala mo kung maging tinapat sa Ano balay. akong ting mo kan? Huwag mo magsweldo sa 15,000 yung talent Alang-alang. Kalibangan, tarani ha. Kadaog ng scatter. Kaon mo, katas ng scatter. Paldo. Ay, tama na yun ba? Ay. Argel, ano daw sa'yo, Jel? Ato pala yung baba. Ha? Kanyang support ako. Ayan, pak. Go, Gwen. Paog ako? Ay, jogging. Ilan pa, oh. Ay, mamerienda mo? Pas ka na importante mo. Mama po ni William. Si Sir, sa kayo nakabili na ano? Pesadya yan? Hindi niya, libre mo naman yung lalaki mo. Yan, yung ganyan? Ayaw, ito magharap kaltiya. Talaga? Kayo. Bibili nga ako ng ganyan. Oo, pareho kaltang. I want you to meet my sister. Iisa kami ng bilog na bilog din siya eh. Oh. Alam mo kung hindi ako nagpa-microblade, pares tayo ng kilay din. Pero lang naong di ba? Tanawa, oh. Taas-taas lang yan din yung aswang, oh. Pero ito magnong. Animas. Sa balingasag yan, ate? Ay, gawa na siya. Pila. Nakaano na siya? Kasi ganyan din pa, ano ko ba, dun sa tindahan ko. Nandun si ano na nakaraan. Yung pagkumangkon nyo, yung kanang nagdebo. Yung nagdebo, nagkaon siya doon ng plastic yata yun.
Kainin muna kami. Pa-dinner po ni Madam Gwen. Ayan, sa amin. Mukhang pumaldo talaga si Madam. Nasa ligis ang comment section. Yan na ang a la carte. May sumabit, may sumabit. May sumabit. Oh. Double ka check rice? Double rice ka? Mag-rice ka? Isa ka rice? Pagpila, nasa bar. 6, 8, 10, 11 ka rice. Dawa kami ni ate. Ate, dawa tayo kape. Doon ka sa loob. Tapos ikaw yung tiga-paypay dyan sa ano. Kamu po Bruno, abo pa rin mga tinaw. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ang magkapatid. Anong hanap? Laman loob. Ay, kapag kabila niya? Oo, Mama niya? Oh, mama ni William. Pangit ka na yung mama ni William niya. Gapa man si William. Ay, William, tayo ka di ay? Budi ko ba? Diba ang kilay? Pero kabalo, wala pa ko sukad ko na ka-interact saya. Dati dito, di ba? Dito din, uy. Dahil nilang pinain ni Tayo. Trot lang. Lagi ba yan yung buwan? Ay, William, hindi ay. Abis sa saya. Nag-send nga ako sa'yo. Mag-message ka. Naka-nag-chat ka gabi, ha? Oh, maya na daw siya. Ay, sorry. Ano, hindi ko pili ko. Yeah, nag-picture-picture, may diniba. Yung ni Mama nga lang, malibay ko si William. Kung nanay ka William, kung kamalo niya mo. Kung nanay, kung mura manigapon ka na lang kakit sa amis pag naon ni Mama ba yun sa inuwa, mas papa. Ala, ang bells daw, Gwen. Thank you, Gwen. Ha? Gwen. Isa, sinamalo ba Uy, ikuan bi. Ate. Balot ni Ben. Magtanda ko na ko. William. Tawa na si William karon. Ako na William. Nakain na. Oh! Where have you been? Huh? Ah, nagpa-extension na ka? Oh. Taas naman lang yan. Pamangkin mo yan? Bumili kasi sa extension. Smile sa mo diabe. Smile sa mo ba? Papilis sa mo di ba? Yan ka na naman. Yun daw. Kasi ng high school life. Ang lakas din dito ng ano, ang lakas din ng a la carte dito sa plaza. Oh. Tapos doon sa kabilang side may mga penoy, balot. Oh, yan. Oh, sa ito, 2 rice. Hala. May nagde-date po sa kabila. Hala, grabe ang post. Isa rin kakakuan, single. Single? Ayot! Murag to sinog naong. Sige kasi pahid. Wala pag double. Yan, nakain na kami. Yan. Requirements to rice. 1 rice na ako. 1. Grabe. Walang bahaw, ate. Thank you po. Hi guys! Napasyal kami dito sa plaza at ito yung dinner namin ngayon. Kasama ko sila, Jigja. At yan dito. So walang natira sa farm ngayon ng staff na kahit Yung gusto ko yung butchi. Nandito kami ngayon sa alakartan lang ni William. Ayan pa. Ilain tong kuan. Ano dito sa ilain to? Ano na din? Dua ka single nga rice na. Ah, katong kuan. Tunay black nga baka sweet shirt dayo. Isa sila. Mang disip-disip kasi dua. Asa man ni? Itong nasa ilang likod. Nga dua ka lalaki. Oh. Dua ka double,
dua kasing gold. Dua ka hotdog. Wala, Mimi. Oh, this is net. Sering ka, tayo ko lang ang kumain. Alay pa rin wala ako. Ito pala yung lasa ng alakart. At rock. May barya ka doon natin yan. Ganun si Buboy. Masa masala? Dito. Sarap. Ay, thank you Lord. 200. Nagkalig ka? Kain tayo. Busog match. Na, pila tanan mother? 1980. Kita ko ayo pag-uloy yung bigas to kayo na. Hala, Tara! Go, madam. Ayaw ba? Ayaw pag mag-zero, pag mag-1, ayaw ng istorya. Hi guys! With the change, ano? Very beautiful, but mahog din lahat. Oh. Hello! Please, vlog ka? Please unfollow vlog. Salamat Please vlog. More vlogs na ka, more content. Apil na chocolate Justin. Oh. Ay, di ako. Ay! Thank you. Ay, Kasi sa 20 ka mapunta. Ha? Uli apil. apil daw yung kina Justin. Ako na magbayad sa Gwen. 3.8 yung kina, ano, Justin. Bayot, 100 ang iya ha. Wala ko 100. Ah, kailangan 100 ba? 50 na. Ka na minimum sa kuan. Ah. Madam. Magkano daw po kay Justin? One eight. Grabe naman yung inom niya. So 200, 415 pa lang. Bye-bye. Ang ingat. Ay, wala may tawad na 15. Thank you, mother. Thank you, madam. 415. Tapos 1980. 415 ko ah? 1980. Imo. 1980. 19 tanan? 80. Ako na 80. Thank you, madam. Madam, balik ka na. Andiyan na yung taxi. Yung. Taxi. Wheelchair man. Uy, sa tabi bakit sa tabi. Dito ba mananaw to to? Ay, ka mananaw tayo na ano? Mananaw tayo dun, oh. Mananaw ta. Kay open? Oo. Silbi na gula. Ali. Ako kay ulo mo naman. Ngayon naman, since plano namin mag-pickleball, mag-pickle game sa hinaguan, yan, manonood kami kung paano laruin yung pickle game na to. Ah, may mga boys. Ayan. Tingnan natin paano siya laruin. Oh. Klaro kasi Ma'am si Dari. Kaya pala wala kang kita. Puro ka panlibre. Ah, okay. Dapat kung mag-serve ka, dapat hindi ka pa-cross. Ah, okay. Pwede nga kung hindi mo yung kuan. Baka ito talaga ang solusyon para pumayat na po kami. Bulo ka nagagmay maging mga babae nga mga player diri. Sa po dayon.
Visit ka. Energy kayo maganyan-ganyan, pero babad tayo. Baby, tagay mo dyan. Pagdating na alas 11, pansit canton. Sige na lang, at least nanay kuan. Oh, na-exercise. Hey. Bunali! Na, wow! Galing.